So for today's video, ito ang gagamitin ko ngayon, toothless. Namiss ko yung tulog ni toothless boy. Namiss ko to boy. Clap the boom, I'm through. They wanna see what I'm about. So for today's video, ang pagbabalik pa ni Toothless. So for today's video, alam ko hindi mandar pero one click naman. Kaya so wala na palang gas, no? Namiss ko yung tulog ni Toothless boy. Ganito talaga, buti talaga hindi natin binenta itong motor na to. So yun guys, yan gamit natin ngayon si Toothless, ang ating ZX6R. Kasi si Grinch wala guys. Pinarin nyo natin kayo Ben, ang ating mechanic, big bike mechanic. So yan, kaya ito na naman. So what is up guys, Team Oro Vlog here nga pala guys. Yes, we are back again for another video guys. Shish! Yes, we are back. And Toothless is back. Sabi siguro ni Toothless, sa wakas ginamit po ako porkit wala yung 10R mo. Char! Hindi. Gagamitin naman kita. Na-excite lang ako talaga dun sa kay Grinch ngayon. Kinakapa ko pa yun eh. Tayo kapangkapa na natin isa't isa eh. Aray ko? Kapangkapa pa nga. Parang naninibago ako. Parang sobrang sub-sub pala nito. My god, ayun ko lang napansin. Pero nung matagal kong hawak to, akala ko okay lang eh. Pero sub-sub pala talaga to. So yun lang naman ang ganap natin ngayon. Yun lang yung ganap natin ngayon. Ang tumambay na naman, kasi di pa siya nakakatambay sa clean fuel. Kaya yan, patatambay natin si Toothless ngayon doon. Woo! Ayan, namiss ko to boy. Toothless baby. So ayun, Dagupan na tayo sir. Kahit pa paano medyo hindi naman traffic ang Dagupan. At wala na rin ba, diba? Siyempre pinatasan na, baba pa pa dito. Shoutout sa mayor ng Dagupan, Mayor Belen. Shoutout sa iyo bossy. Uy, may liga dito boy ah. Ngay magalit sila eh, daming tao. Kuya, pabomba daw eh, nahiya ako guys, daming tao. Hindi lahat kasi ng tao gusto yung ganyang tunog guys eh. Baka sabihin, nagyayabang tayo. Kaya mas mabuti hindi na ako bumomba. Ayan na yung ulan. Sarap dyan te, pengi. Buti na lang sir. So ayan guys, nandito na kami. Ayun siya, medyo tatatalsikan na tayo ng ulan. Nandito na kami sa Clean View. So kami tatambay ngayon. Yan, kasama natin si Eko pala. Muna nasabi sa inyo. Aray ko, ulan na boy. What the fuck. Ulan na.
Coffee. Ay, Abas, hindi boss. Abus Coffee. Ay, Abus. Abas. So yun guys, sama natin si Eko Motovlog. Follow dyan, animal yan, boy. Boy. So yung gamit natin syempre si Toothless. Syempre namiss din natin gamitin, yo. Pero mauulanan agad. Unang gamit yan, medyo hindi ko pa napupunasan nga yan kasi nakatakip lang yan sa bahay. So ayan, kasama natin si Eko na naka NK400. Dito lang to sa Lukaw, sa harap ng Starbucks. Alam na lang iba dyan kasi mga mahilig sa Starbucks. Dito sa amin sa Pangasinan marami. Then Clean Fuel, shoutout din syempre sa Clean Fuel guys. So ayun lang, tambay muna kami dito boy. So ayun guys, dito kami sa Abas Coffee kasi wala, umuulan ngayon. Then biglang lang kami ni Eko, yan kasama natin si Eko. Biglang tambay lang to kasi umuulan, baka bumagyo na bukas. Wala tayong ma-upload. So guys, yan, follow nyo kaming dalawa ni Eko, syempre then Team Motovlog guys. So yan din, shoutout dito sa Abas Coffee. Yan, mamaya pakita ko kung anong kakainin natin dito guys. So yun, kain lang muna tayo dito. So food trip din, tamang ano lang tayo, chill lang tayo dito. So shoutout Abas Coffee, baka naman kahit pa paano. Kahit ano lang, kahit drinks man dyan o foods na din. So yun guys, tambay tayo dito pag hindi maulan dyan. Tambay kayo dito, try nyo dito, medyo solid din yung place nila dito. Then yung mga drinks at pagkain na rin. So yan, mamaya pakita natin kung anong kakain, anong order natin. So yun guys, ito yung order namin. Sa akin passion fruit, syempre. Ano tayo, refresher. Ito nag-frap siya eh, strawberry. Mura lang to guys, ito nasa 120 large na. Then ito magkano? 160. 160 yan, large na rin to, di ba? So large na yan guys. So yan, ito yung pesto nila dito, makikita nyo naman. Nasa harap yung Starbucks, kung gusto nyo mag Starbucks pwede. Yun, ito yung motor namin kasi guys, yan yung motor namin naulanan guys, tapos lakas kasi ng ulan ngayon dito. Kaya umorder pa ako ng ng pasta, creamy pesto pasta. Antayin na lang natin pagdating yan. Mura lang din yun, nasa 140 lang something. So yan, mamaya antayin natin guys. Then guys, ito yung order natin na creamy pesto guys. Halagang 130 yata, 120, hindi ko na masyadong kabisado, pero mga nasa 100 plus lang to guys. So yan, kain na tayo dito. So guys, food trip muna tayo for today's video. Dami na serving din nila dito. Unang subok. Sarap. Yan ang wifi. Kaya guys, kain muna kami. Hindi tayo food vlogger. Sir, may bibigay pala ako sa inyo. Ano pinabibigay? Pwede pamigay sa followers yan? Ano yun? Discount? Discount? Oo. Oh guys, may discount tayo. 20 pieces, tag-10 kami. Kasi ilang beses na kayong pumunta daw dito. Parang galing na bagay na pa. Pagpapakita lang namin. Oh, butcher. Pero pwede rin namin ipamigay sa sa Pwede. Pwede natin magamit, pwede natin pag. Pwede magamit, 40 din to. Sige. Oh, yan, shoutout. Ay, sige. Ito, nakain na ako. So guys, meron tayong butcher dito. Pwede namin kayo bigyan, discount kagad to, 40. Ano to, isang gamit? Ito ko sa post eh. Hey boss, thank you. So ayan guys, ayos to. 40 pesos din yan boy. Kung makita nyo kami sa daan, alam nyo na. Makita nyo, Eko Moto. Kaya shoutout dito sa sa Abas Coffee. Yan, dito sa Lukaw, branch nila. Punta kayo dito, or kahit kung maabutan nyo kami na nandito kami, yan, huwag kayo mayang humingi sa amin ng butcher. Kung meron pa guys, kung wala na tayong magagawa dyan. So yun lang guys, kain na muna ulit ako. So yun guys, so yan naman na, tapos na kami tumambay dito. Team Motovlog nga pala, kung mahilig sa ride, big bikes, tam bikes, yan, nasa tamang channel ka guys. So yan, Team Motovlog, I'm out guys. See you next vlog na lang guys, dahil uwian naman na kami. Bye bye. Sheesh.